Hello. Meron akong washing machine na sira. Eh di dahil nga pandemic, wala akong ginagawa. Ito, kinalikot ko. Sinubukan kung magagawa ko. Kaya ano. Kasi ang daming sira niya, yung umiikot lang ng ganon. Tapos hindi na siya bumabalik na pagpaganito. Puro pa ganon lang lahat. Kahit nagkiklik yung timer, kahit nagkiklik, click. Mamaya, ganun pa rin ang ikot niya. Hindi siya nagre-reverse. Ayun, hindi siya nagre-reverse. Kaya nalaman ko, pag hindi nagre-reverse, puro ano lang, puro ganun lang ikot, timer ang ano, yung 15 minutes, 10 minutes, ito yun, timer. Eh di, naano ko nga, hindi siya naglalaro. Dapat naglalaro ito. Pag umikot siya, tapos bilang click, gaganon, re-reverse siya. Ito, hindi na siya nagki-click, kaya ano, sira yung timer. Di pinalitan ko ng timer. Nung ano naman, dinugtong ko ulit, kinabit ko ulit, bago na yung timer. Nung ano ko naman yung timer, ito yung motor. Ito yung motor, oh. Yan. Puro pa ganito lang siya. Puro pa ganon. Pag nag-click siya, hindi siya nagre-reverse ng pabalik. Hindi siya nagre-reverse. Kaya ano, ito yung motor niya. Puro ba ganon, puro click! Tapos kagad re-reverse siya. Dahil nga nalaman ko, hindi pa siya sa timer. Bumili ako ng timer, pinalitan ko ng ganito. Kinabit ko ulit. Pagkakabit ko, hindi pa rin siya nagre-reverse. Dahil nga ano, ilang taon, na-stack up na yung motor. Una, ang tagindig dyan, hindi agad siya, hindi siya umiikot. Kaya, nung pinatingin ko, nababasa kasi sa sobrang isna na. Tsaka nababasa siya sa sahig. Sabi, ano na daw, palitan na ng motor. Kaya pinalitan ko ng motor. Ito, pinalitan ko 350. Ito, 900. At 350, 1250 lang. Ayan. Tapos, bumili na ako. Panibago. Pinalitan ko, yun nga, gumagana na. Gumagana na siya. Gumastos lang ako ng 1,250. Pero, natuto ko siyang gawin. O, diba? Sa halaga 1,250. Na, may nalaman ako. Priceless. Yung pag malaman mo isang bagay, pag may nasira na, alam ko na. Hindi ko na ako papagawa pagagas. Mag-ano pa ako. Ngayon, alam ko na pag nasira, hindi ko na problema. Ganun ako din. Pag may nagkatinitignan ko kung saan ko makikita ang depression ng pag may nasisirang isang bagay, nalalaman ko. Minsan nga sa switch ng electric pan kasi yung aso namin, minsan, naiian yung switch, syempre grounded. Kaya pag hindi na gumagana, kakalikutin ko yun, yung pag yung switch talagang na, ang ginagawa ko, hindi ko na lang inaano yung 1, 2, 3, hindi ko na lang pinapalitan. Dinidisconnect ko na lang siya. Dinidirekta ko na lang siya para pag sinaksak ko, andan na lang siya. Pero hindi na siya yung 1, 2, 3 na kung malakas slow. Hindi ko na pinapalitan. Ganun, at least, tinatandaan ko lang yung connection ng wire. Tapos tatandaan ko yun, yung kung anong kulay magkakaano. Tapos, malalaman mo na, sandali kaya naligot ko ito yung bago kong binili. Isang taon na, di pag umiin na yung motor nun, babalik ka na. Biglang nag-ingay. Siyempre, tinignan ko kung nakita ko yung may fan belt sa ilalim. Dapat gumagano siya, tahimik lang. Tapos reverse siya, tahimik lang. Kaso, yung kumakalimbing na gano'n yung naglalagyan ng fan belt. Di klak. Di lumabag yung tornilyo. Kaya din ako to sinigpitan ko. Nilagyan ko na ng lock washer para hindi na siya bababa. Yun. Di ngayon, mapabilis ang aking trabaho at kung magsasabon ako, isa yung mga puti at yung isa sa isang washing machine, mga decolor, kaya sabay at least. Hindi na makonsumo sa oras pag ako naglalaba. Ako na, hindi na kasi kaya nakakatulong magmula nung lumaki ang aking mga anak. Nung maliliit sila, preschool hanggang elementary, talagang inaanong ko sila ng katulong. Para may magbantay kasi busy ako, nasa palengke, madaling araw, alis na ako.
Tapos, balik na ako gabi, 9 o'clock ng gabi. At maghapon ako doon sa loob ng ilang taon. Kaya, pero nung umpisa nagtitinda, panghapon lang ako. Kaya, nababantayan ko yung mga anak ko, madaling sa umaga, may pag-ano ko sila ng ano. Kahit ipag-ano ko sila ng almusal, hindi sila nag-aalmusal. Hindi sila sanay sila, 10 o'clock ng kain, 11, tanghalian na kaagad. Kaya nung nag-i-school sila, preschool, elementary, kahit ipag-handa ko yun ng almusal, hindi sila inom lang sila ng Milo, tapos hindi sila magka-almusal. Doon na sila kakain pag nag-recess. Kaya yun nga, pag hindi na ako nagkakatulong. Pero nung nag-ano sila, mga grade 6 na, malaki na. Hindi kasi, nung may katulong, nung lumalaki na sila, meron ko pa rin katulong. Nagiging tamad. Ayaw ako doon ako sa mga tao, yung taong tamad. Mga alalaki ng katawan ay magana. Yun kaya sabi ko nagiging tamad, kaya tinanggal ko na yung mga katulong para sila na uhugot ng pinggan, sila naglilinis ng bahay. Kaya ngayon, yun, sinanay ko sila ng ice cream. Ngayon, dalawa na ang aking ginagamit na. Good thing for me. At least, magagamit ko yung kinalikot ko ng ilang taon na naman. Kaya, makakatipid ako. Kesa bibili na naman ako 4,000 pa, 5,000 na ano. Yung 4,000 dati yun siya, nasa 4,000 plus. Tapos nasira, bumili ako ng 3,005. Tapos, isang taon, tapos na may nagloko. Na low thread yung ano, kaya mabagal yung ano niya, wala siyang puwersang ganon lang talagang, hindi tumatalsik yung tubig. Doon sa isa, ang ginawa ko, hinigpitan ko lang yung ilalim. Kasi pag biglang umingi, di ba, biglang sinilip ko sa ilalim. Bakit nag-iingay? O nalaman ko, lumawag lang yung tune nila. Hinigpitan ko, tsaka nilagyan ko ng lock washer para hindi na siya yung tornilyo hindi na mahuhulog. Nilagyan ko lang ng lock washer. O di ngayon, dalawa na. Pag maglalaba ako, dalawa na sabunan, isa decolor, isa puti. O di ngayon, mas maano yung hindi na ako magkukonsuma ng oras, mas madali ko matatapos ang trabaho. Kaya yun, panoorin nyo pa paano ko ginawa. Yun lang.
was of love to love you. You're the star that shines above you. This thing. Yes. Yes. Okay. Gawa na. I don't know how to do it, but I did it. Amen. I know that someday you want me to want you, to want you. When I'm in love with somebody new, da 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 da. I know you don't want me now, but I get along somehow. And then I want you. Da, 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 da. You want me to want you, to want you. When I'm in love with somebody new, do, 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 do. Although you don't want me now, but I get along somehow. And then I want you. I know that someday you want me to want you, to want you. When I'm in love with somebody new, do, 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 do. You told me to be true and keep on loving you, but I am feeling blue. I just can't live without you until someday you want me to want you, to want you. When I'm in love with somebody new, do, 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 I know you don't want me now, but I get along somehow. And then I want you, do, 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 to want you. Five years nang sira. Naisipan kong gawin. Nagawa ko naman. I feel good, na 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 na.
You know that I would. Ta-na-na-na-na-na. I feel good, yeah. You know that I would. Ta-na-na-na-na-na. So good, so good. I got you. Pam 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 pam. I feel nice. Ta-na-na-na-na-na. Sugar and spice. Ta-na-na-na-na. I feel nice. Sugar and spice. Ta-na-na-na-na. I got you. Dum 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 dum. I feel good. Ta-na-na-na-na. You know that I would. I feel good. You know that I would. So good. So good. Five years kinulikot ko dahil wala magawa. Nagawa siya. Anything they can do, I can do better. Kain po tayo. Almusal at ano to, tanghalian. Hindi pa ako tapos maglaba. Wala akong may vlog eh. Dito lang tayo sa bahay kaya nagbablog akong ganito. Eto ulam ko, nilagang baka. Palagi, nakakasawa. Pag ikaw magbabaka, magbababoy. Amoy pa lang ng baboy, ayaw mo na kasi sawa-sawa ka na. Pag maggugulay ka naman, sasawa ka rin sa gulay. Ako, sawa na ako sa karne. Minsan nga pakain ko sa aso, T-bone. T-bone steak. Walang wala eh. Ang gagawa kong burger. Ganito kakapal. Kasi nga magbabaka ako. Baka. Nagawa ko na yung washing machine. Naglalaba ako ngayon. Tumigil ako, naugutom na ako. Kaya ito,
kain muna, almusal at tanghalian, isa lang sa akin. Minsan, isang kain lang sa maghapon kasi wala akong gana magmula ng pandemic na wala akong gana ako sa pagkain. Kaya, minsan, gigising ako sa umaga, magkakapi lang ako. Kain ako, alas 3 na ng hapon. Yun na, hindi na ako kakain. Kasi hindi na ako nagugutom. Mabuti pa yung nasa palengke ako. Kakapi ako, alas 3. Kakain ng pandesal. Pagdating ng alas 10, kakain ako ng kanin. Pagdating ng alauna, kakain ulit ako. Pag uwi ko sa bahay, kakain na naman ako. Eh ngayon, pag wala akong ginagawa, hindi na ko consume ang aking kinetic energy. Kaya hindi ako nagugutom. Palengke, yung kinakain ko, nakonsumo ko nagiging kinetic energy, nagagamit ko sa paghanap buhay. Eh ngayon, hindi ko masyadong nagagamit ang aking energy, kaya hindi rin ako nagugutom. Time ko nilalaban. Washing machine kasi nasira. Bumili akong bago. Tapos, dahil nga naiinip ako, walang ginagawa, pinakailaman ko yung aking washing machine na sira. Nagawa ko naman. Kaya ngayon, dalawa na washing machine ko. Marami ang gustong palikutin dito sa bahay, kaya lang, gagastos ka ng pera. Eh, nagtitipid ako. Dahil medyo mabagal ang income ngayon sa baboy at baka dahil wala ng pera mga tao. Marami na walang trabaho. Isang taon nang ilang taon ang hirap ang tao, kaya wala na silang pamalengke, kaya ang tumal. Hindi nung unang pandemic, swerte ako. Pero mo, nakakalimang baboy, 3 baka. Sa isang baka, kikita ka ng 7,000 to 8,000. Eh, nakakatatlo ako. Nakakalimang baka ako ng pandemic. Yung panic buying, ay nako, dumakpat ako dyan. May utang ako sa kapatid kong 100,000 plus. May 50,000 pa di sa palengke. Ang bayaran ko. Salamat sa pandemic. Panic buying sila eh. Yun mo muna, kalahati. Alas 4, ubus na. Kinabukasan, nag-isa ako. Alas 5, ubus na. Hindi nagdalawa ako. Aba, kulang pa rin. Nagtatlo na ako. Kaya, sabi ko, aba. Kaya jumakpat ako ng nabayaran ko. Tapos hindi ako namoble ng tuition fee. Kasi nga, pasok ng pasok ang pera eh. Ngayon, pagdating na dati yung anak ko walang hilig sa palengke. Minsan patutulungin ko sila dahil sobrang dami ng pag December 24, sobrang dami ng mamimili. Halos hindi ka na makapagkape mula madaling araw. Yung kape mo lalamig dahil yung mainom sa sobrang busy mo. At hindi ka na makapag-almusal, hindi ka makapanangalian dahil dire-diretso ang buyer. Halos yung 5 minutes na ikakain mo sayang yung bayar na kaya talagang minsan yung almusal ko alas 5 na ng hapon, nanginginig na ako sa gutom dahil sa sobrang bili. At yung aking puting apron, kulay brown na sa sobrang ng dugo. Talsik ng baboy, mga talsik ng dugo ng baboy. Pero naman, ang bigat, ang sakit dito. Pagdating ng gabi, dahil punong-puno ng benta. Ang bigat ng aking apron, punong-puno ng pera. Nga lang, ang katawan ko, pagod. Kahit may pagkain sa bahay. Hindi ka na makakain, mas gugustuhin mo nila matulog. Ganun ang buhay kung pag may mga okasyon, Pasko, bagong taon, Holy Week, kayo nag-out. Holy Week, nag-outing. Kami hindi. Nagtitinda kami kasi pagkain nyo ng tao eh. Kahit Pasko, di kayo, pasyalan na ng 25, pauno, kami, dahil kailangan yung magluto ng panghanda.
Kaya kung kayo nag-enjoy, kami hindi kami nag-celebrate ng mga ganun kasi essential kami, essential. Mamaya papakita ang naglalaba ako. Kapag sabon na ako, binalawang ko, sasabunan ko pa ulit. 2 sabunan ako pag maglaba. Sasabon ko ngayon, sinasabunan ko sa washing machine. Pagkatas kong kumain, magbabanlaw naman ako. Kaya, kain po tayo mga kabayan. Ito po ulam ko, nilagang baka. Kung tanong ko kayo, gusto nyo ba ikwento ang buhay ko? Ang buhay ng magkakapatid, colorful, hindi ordinaryong istorya. Magmula sa maliit, ang hirap, dinaan namin, super hirap. Magkaapihan, sobra. Kung iisipin mo, mga dinalas namin, kaiwalay kami. Pang teleserye. Magmula sa kaya nung maliit ako, yung kantang ramdam na ramdam ko nung maliit ako. Yung ang maging ulila. Sa mundong ibabaw, daradari-dari ay kaawa-awa. Totoo yung istorya na. Sa lahat ng bagay ay api-apihan. Ramdam na ramdam ko yan ng maliit ako. Babalaw na ako, tapos na ako. Balaw na po ako. Remi rin. Puro itim po, puro itim. Kasi nagluluksa kami. Marami kasing namatay sa taon na to dito sa loob ng bahay. Maraming namatay. Kaya nagluluksa kami. Mahigit 1,000. Namatay sa amin. Nabigat kalooban.
Napakabigat palooban nangyari. Ano naman sa amin, dahil sa pandemic, namatay sa amin dito, 50 ipis, 6 na daga, saka 1,000 langgam. Kaya nagluluksa kami, kaya puro isusuot namin. Pero, nagsusuot din kami ng pula, kasi nagre-rejoice kami. May nakasurvive sa langgam. Mga 5 langgam nakasurvive. Andun, namapapak ng isang platitong honey. Kaya nagre-rejoice ka. Kaya pula. Joyful. Okay. Yun lang. Mas maganda to. Pag wala akong ginagawa, tumatapat ang katawan ko. Maganda natin may ginagawa ako. Nalilibang ako. Saka parang ang bagal ng oras kapag wala akong ginagawa sa mag-aapon. Pagtitinda kasi pinasa ko na sa ko. Dati wala siyang hilig niya. Wala siyang hilig magtinda. Pero nung siya na nag-volunteer na, Daddy, ako na lang magtinda. Hindi nagigilap sa kanya. Kasi bibigay ko rin naman sa kanya eh. At least ngayon, nagsisimula siya matuto para pag nawala na ako, hindi niya na kailangan ng tulong ko, ng advice ko kung paano dumiskarte sa pagtitinda, kasi natuto na siya sa sarili niyang pag-ano. Kung gumawa siya ng may nagkamali siya, matututo siya sa pagkakamali niya. Kaya mas maganda yung ngayon pa lang. Kasi ilang araw na lang, September 2, birthday ko, 57 na ako. Tapos 3 years, senior na ako. Kaya, hindi naman tama kung ituturo mo sa kanya ng matanda na ako. Eh, at least ngayon pala, 1 taon na siyang pinasa ko sa kanya ang pagtitinda. Sa 1 taon na yun, may mga mali siyang diskarte. At least doon siya matututo sa mga pagkakamali niya. Kaya, hinayaan ko na siya dumiskarte. Kung magkamali ka, at least matututo siya sa pagkakamali niya. Saka masasakit ng aking sakit ang mga bewang ko. Mga joint ko medyo sumasakit na rin. Kaya, hindi nga lalata sa itsura. Pero, sumasakit sa akin mga joint. Ayan, pag ganyan. Pagtatayo ako, masakit. Okay. Yun lang. Subscribe, like, share. Okay. Tapos na ako maglaba. Tapos na lahat. Naisampay ko na. At sana sa aking may natutunan ko sa aking paano pinaliwag ng paggawa ko ng washing machine sana nabigyan ko ng konting kaalaman. Basta pag may depresya, pag yung washing machine ninyo isang ikot lang at hindi bumabalik na gano'n, timer ang sira. Timer lang. Bibili lang yung timer, 350. Tandaan nyo lang yung magkakakonect kung anong kulay ng wire. Yun lang. Yun lang. Kung itong kulay na brown, kung saan kung ano pinagputulan mo sa kanya, doon mo lang ikabit. Lagyan nyo ng marker. O kaya lagyan nyo ng tape. Kunyari, yung isa tape, kulay itim. Yung isa, talian nyo ng goma, yung dilaw. Yung pinagputulan niya, talian nyo ng dilaw. Ng goma. O ng goma. Ako ito yung markahan nyo ng packaging tape o kaya masking tape para ma-distinguish nyo kung ano magkaka-partner, kung ano magkaka-connect sa kasi pinutol niya yan eh. Ngayon, baka dito ma-connect nyo dito, syempre hindi mag-ano yun, kaya yun lang tip dyan. Kung hindi kayo masyadong marunong, tandaan nyo lang kung saan nakakonekta lahat ng kuryente. Walang magiging aberya. Basta yun, pag may washing machine kayo, puro ganun lang ikot, timer.
Pag nag-iingay, kalakalak, maluwag lang yung tornilyo nun, hihigpitan nyo lang yung sa baba. Yun lang. Sana meron ako konting naibigay na konting tip kesa pag nasira. Sayang naman magiging junk kung gumagana naman yung motor. Sana makakatipid pa kayo. Bibili lang kayo ng piyesa kahit bibili na naman kayo panibagong washing machine. Sayang, pwede pa naman para mabawasan naman tamang basura. Hindi agad mapupunta sa basura. Magagamit pa rin natin. Yun lang po, maraming salamat. Sana mag-share, like, subscribe. Please subscribe, share. Tomorrow is my birthday. I only wish gumana pamumuhay ng mga tao sa ating bansa at sa ibang bansa, lalo sa Afghanistan. At sana mabawasan ang galit ng mga tao doon sa Amerika. Puro sila, puno-puno sila ng hate, na divide sila sa dalawa. Yung discrimination nila sumobra. Sana maging sila, yung puno sila ng galit sa mga sa US ngayon. Sana maging mabait ang mga tao o wala na yung gumaan ng pamumuhay sa panahon ng pandemic. Sana gumaan, nakakakain, dapat kumain, may pambilisan silang pagkain. Yun lamang pong pinuwish ko sa aking birthday wish. Sana gumaan naman ang pamumuhay ng bawat isa. Maraming pong salamat at until next time.